Ano ang faith? O tinatawag nating pananampalataya. Karamihan sa mga tao, merong pananampalataya. Kadalasan, kailangan-kailangan ng tao ang pananampalataya. Ang pananampalataya daw, makakapagbigay ng proteksyon. Ang pananampalataya daw, ay makakapagbigay ng gabay. Ang pananampalataya daw ay makakapag sa lahat ng problema. Sabi nga ng iba, mananampalataya ka, maging okay din ang lahat. Ano ba talaga yung pananampalataya? Merong tatlong ibinibigay na ibig sabihin si Google nung isinesearch ko po ang salitang pananampalataya sa internet. Una, religion relihiyon o pananampalataya. Ang pangalawang sinasabi ni Google na ibig sabihin is faith. Meaning, tiwala, pananampalataya, pagiging matapat, pagtitiwala, paniniwala, at pananalig. At ang pangatlong ibinibigay na meaning ni Google sa salitang pananampalataya is belief. Meaning, paniniwala, pananampalataya, pinaniniwalaan, palagay, tiwala at akala. Yun po ang sinasabi ng internet sa Google na ibig sabihin ng salitang pananampalataya. Ano naman kaya ang sinasabi ng Biblia patungkol sa pananampalataya? Ano kaya ang ibig sabihin ng salitang faith or pananampalataya na nakabase sa Bible. Dahil sa Biblia po nakasulat ang lahat ng mga pagtuturo patungkol sa pananampalataya, sa tunay na pananampalataya, sa tamang pananampalataya at sa wastong pananampalataya. Lahat ng mga sagot sa lahat ng mga tanong patungkol sa pananampalataya ano ang pananampalataya, papaano mananampalataya, saan mananampalataya, kailan mananampalataya, kanino mananampalataya. Lahat ng mga tanong, ang Biblia po ay sumasagot po sa lahat ng yan. Kaya po, bumabasi pa rin tayo sa Biblia, lalo na sa mga Kristiyano na katulad ko at katulad ninyo. Napakarami po ng sinasabi ng Biblia patungkol sa pananampalataya, pero ngayon pag-uusapan po natin ang apat sa mga sinasabi nito patungkol sa pananampalataya or faith. Ang una po sa apat na ating tatalakayin mga kapatid patungkol sa pananampalataya is matatagpuan po natin dito sa Hebrews 11:1. Babasahin ko po sa New King James Version. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ang ibig sabihin po nito mga kapatid na ang pananampalataya ay isang sangkap upang ang lahat ng mga hindi nakikita ng ating mga natural na mga mata o mga bagay na nasa espirituwal ay magiging totoo, madadala natin sa realidad at magiging kapani-paniwala. Sa madaling sabi po mga kapatid, ang pananampalataya o ang sangkap na ito ay kailangan natin upang mapapaniwalaan natin na merong isang dakilang Diyos na may lalang ng mundo at may lalang sa atin. Yan po ang dahilan mga kapatid kung bakit merong mga tao na hindi naniniwala sa Diyos. Bakit? Kulang po sila sa sangkap na ito, which is ang pananampalataya. Kaya sila, to see is to believe. Ang pangalawang sinasabi naman po tungkol sa pananampalataya ng Biblia is matatagpuan naman natin sa Hebrews 11.6. Babasahin ko ulit mga kapatid sa New King James Version. Hebrews 11.6 But without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe that He is. And He is a rewarder of those who diligently seek Him. Ang ibig sabihin po nito, mga kapatid, is that imposible na ang isang tao ay makakapagpa-please sa Panginoon. Imposible ang isang tao na makakapagsamba sa Panginoon. Imposible na ang isang tao makakapagpuri sa Panginoon. Bakit? Papaano niya mapupuri ang Panginoon? Wala nga siyang sangkap upang mapapaniwalaan niya na mayroong Diyos na buhay na may lalang sa langit at lupa sa iyo at sa akin. Kaya mga kapatid, kung nais po natin ng pagpapala na nagmula sa Panginoon, ang una po nating gawin is purihan siya, sambahin siya, unahin siya para po maranasan natin ang pagpapala. Pero, imposible na maranasan natin ang pagpapala dahil imposible rin na mapurihan mo yung Panginoon kaya mga kapatid kung gusto po nating purihin ang Panginoon at tayo ay mapagpala kailangan natin ang pananampalataya pangatlo po mga kapatid kailangan ang pananampalataya natin kay Kristo lamang. Kailangan ang pananampalataya natin kay Jesus lamang. Bakit? Jesus is the way, the truth, and the life. Sabi po ng John 14.6 yan. Whosoever believe in Him will not perish but have everlasting life. Sabi po yan ng John 3:16. I am the resurrection and the life. Sabi po 'yan ng John 11:25. Kaya po mga kapatid, dapat yung pananampalataya natin ay kay Kristo lamang. Si Kristo lamang po ang tagapagligtas, wala pong ipinadala ang Diyos na ibang tagapagligtas para sa ating kasalanan kundi si Jesus Christ lang. Namatay siya para sa kasalanan nating lahat. Kung nais po natin magkaroon ng kapatawaran para sa ating mga kasalanan, magkaroon ng kaligtasan para sa ating kasalanan ibaling po natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Hisos na siyang namatay sa cross ng Kalbaryo at sa pangatlong araw muling nabuhay upang ihanda ang langit para sa iyo at para sa akin. Kaya mga kapatid, ibaling po natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Jesus. Ang pang-apat o ang panghuli na sinasabi ng Biblia patungkol sa pananampalataya, mga kapatid, ay matatagpuan natin sa James 2.26. Sinasabi po doon, Faith without works is dead ang pananampalataya po natin, kung hindi po natin ito tinatayuan, it is nothing mga kapatid. Tulad lamang po sa isang katawan na walang espiritu, it is dead mga kapatid. Kaya po mga kapatid, kapag natanggap po natin ang pananampalataya sa ating buhay, Kapag nagkaroon po tayo ng pananampalataya, i-exercise po natin mga kapatid para po ang ating pananampalataya sa Panginoon ay magkakaroon ng buhay. Ang ating pananampalataya sa Panginoon ay magiging totoo. Maraming salamat po mga kapatid at pinaunlakan po ninyo ang maikling video na ito. Nawa po ay meron kayong natutunan habang ito po'y pinapanood ninyo. Nais lang po ng channel na ito na maghayag ng mga encouraging words patungkol sa Biblia, patungkol sa Panginoon dahil mga kapatid, ang layunin po natin ay makapag-encourage sa bawat isa. Kung meron po kayong natutunan, pwede po kayong mag-type ng amen dyan sa comment section. At kung meron po kayong nais na idagdag, i-type nyo na rin dyan sa comment section mga kapatid. Huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe sa channel na ito. I-click nyo na rin po ang notification bell. Select nyo po ang all. Paki-like, paki-share na rin ng video na ito sa inyong mga social media accounts. God bless po mga kapatid at ang Panginoon ay sumasa Salamat.